Robinson, calasiao. Kakalabas ng mga baka. Ay nako, dahil hindi ko naabutan ng cut off ng PSA para kumuha ng birth certificate, dito na lang muna tayo bayad ng PhilHealth contribution sa Robinson, calasiao. Ay, agaan ko na lang bukas, babalik tayo ulit doon. Okay. Ayan, balik tayo ulit bukas sa PSA para kumuha ng birth certificate. Punta tayo ng lucao para sunduin ang aking mother sa lucao, Syzar. Dito tayo ngayon sa Robinson, calasiao, dahil nagbayad ng PhilHealth contribution. Okay, ito tayo ng lucao galing dito sa calasiao. Let's go.
papuntang kanan ang dagupan. Sa kaliwa ang Syzar. Partakam Here we go. This is my lucao. Warehouse club. Ating natunog. At umang ulit. Syzar warehouse. Sorry, it's DJ. You can get some. Okay, that's it. Balik tayo sa PSA. Yan, tambay muna tayo dito sa loob ng Syzar Lucao. Syzar Mall Lucao. Yan, bumabalik na sa dati. Unti-unti. Madami na ang tao. Okay. Mga ibang butik, matumal pa rin. Gaya ng nasa taas, walang gaanong tao. Syzar warehouse. Minsan lang nasunog at bumangon ulit ang grocery na to. Yan. Mas gumanda ngayon. Convenient. Maluwang.
CSI warehouse. Dito tayo ngayon sa harapan ng Nipo Mall. At Robinson Supermarket sa loob. Pero Nipo Mall to. Way back 1996. Dito kami tumatambay noon. Arellano Street, Dagupan City.